Labas na mga armas. Oh. Ito yung sa akin. Ito na mga armas, guys. Kailangan i-forma na yan. Babagsak na ang snow bukas. Dumating na siya, guys. Guys, dumating na siya. Ito, oh. Pakita ko sa inyo. Dumating na siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Dumating na simula ng taglamig. Andiyan na yung snow. Ito talaga yung isa sa iginusto namin dito sa lugar na nakuha namin, sa nalipatan namin, ano. Kumbaga, tiis lang kasi basement, pero at least meron kaming garage para sa isang sasakyan na at least hindi dito kami mahihirapan na magpaspas. Kagaya last year, halos dalawa laging sasakyan, araw-araw yung papaspasa namin. Ngayon, libre na. No, yung isa na lang na kotseng maliit, yun na lang yung talagang matatabunan sa labas. Pero ito, most of the time, ay nasa loob ng garage. Sumahan nyo guys sa labas, tignan natin kung anong condition sa labas. Kasi susundo nga tayo ngayon sa mga bata. Nagigising ko lang eh. Then pagising ko, ginising ako ni mami, tinawagan niya ako. Sabi niya sa akin, nag-i-snow na nga daw. Pero predicted naman na to eh. Ang galing nga eh. Kasi parang lumabas sa forecast na mag-i-snow ngayong araw. Parang more than 1 week ago pa. Sabi ko pag tumama yan talaga na mag-snow ngayong Monday, magaling talaga sila sa mag-forecast. Pero totoo nga. Magaling nga talaga dito sa Canada kasi 1 week ago, more than 1 week ago, na-predict na nila to. Na mag-i-snow na ngayong araw na to. Tama nga. Natulog lang ako, galing trabaho kanina, pagising ko, eto na. I-snow na. So, titingnan natin kung ano ang reaksyon ng aking isang pamangkin. Kasi yung mga anak ni Lawrence, yung dalawang pamangkin namin, ay, since dumating nga sila ay August, mainit pa, di ba? Kainitan pa. Excited na yun na makakita ng ano, ng snow. Kaya ngayon, susunduin natin silang apat. Tatanungin natin kung ano ang reaction sa snow. Wet snow. Ayan yun guys. Nakadikit sa sasakyan. Sige ka ng pasa. Ito yung sasakyan na. Nakadikit yung snow. Pero ang sabi sa forecast, mag-i-snow pa siya hanggang mamaya pang hapon, hanggang mga 6 PM pa yan. Sobrang light pa nito. Yun ang work ni mami. At ito. Ito naman ang school ng mga bata. Natawid lang.
sila hinihintay. Ito na sila. Ito na sila. Kamusta? Bye-bye. Hey, first time seeing snow. May bye-bye. So guys, kamusta ang first snow experience kay Wax? Eh? Maganda, maganda. Saya. Tingnan mo ko. Parang mga ewan. Daddy. Hindi naman na kailangan tanungin kung masaya ba o ano kasi kita naman, no? Kita naman, eh. Oh. Diba? Kailangan pa bang tanungin niya kung masaya o maganda yung first snow experience? Ngayon? Ang nipis pala kaya, Ben. Diba? Si Johan, ready yan eh. Ready ka, Johan, diba? Nakaboots yan eh, oh. Ready talaga yan eh. Ayun ah. Sino mami, ayun ah. Dala niya yung mga tsunamis niya. Alaga niya sa daycare. Nandito na sila. Huwag ako ah. Sana. Tara na, tara na. Isa pa siya. Oh, enough na. Taktak yung paa ha, bago kayo sumakay sa sasakyan. Nako po. Yan ang problema ng winter. Marami pang ibabagsak ko kasi tinan mo yung ulap ko. Oh. Yung langit, puting-puti pa. Mag-i-snow pa nga yan ng tuloy-tuloy. Pero manipis lang, ngayon nga wala eh, no? Walang pumapatak eh. Nagkaayos na dito sa gilid lang ng kalsada eh. Boom! Ay nako, isasara ko na ito, wala nang ilalagay. Johan! Tara na! Aba, nakakuha ng malaki sa upuan, no? Unicorn! Merch! Merch! Unicorn! Merch! Come on, merch! Headshot! Merch! Tara na. Eh, pama! Ito kasi yung problema namin dito sa mating, oh. Pagdating kasi dito, pababa. So, pag nalusaw yung yelo dito, doon pupunta, ago sa carpet. Yun ang parang mali. Ewan ko lang kung merong nangyari nito na nakataas. Kasi, ito yung vent, eh. Parang mali talaga yung pagkayari ng sasakyan na ito. Pagdating dito. Ano ako, kuya? Na din pa? Nasaan na si Wako? Andiyan na. Sabi ko, interviewin ko kung ano, kumusta ang first snow experience. Kanina ka mo, nag-i-snow na. Ano yung mga... Anong oras ba nagsimula yan? Ang mga ano, nag-start kami at 11:51 sa recess. May snow na? Siguro mga 12 o'clock nag-i-snow na. Malinipis na ako yan. Oo. Ang lamig-lamig eh. Nakaganto lang kami. Kasi hindi namin na ano yung... Nasa labas sa, kaya? Oo. Recess eh. Tapos naghihintay kami sa ano, sa door ng 8 minutes. Kasi lamig na kami. Yung iba eh, snow na, nag-ano na. Iba nga, naka-shorts pa eh. What would you like to do with snow? Bale, wala pa sa kanila yan kasi ano lang ang temperature ngayon. Oh, positive 1 pa. So hindi pa yun talaga yung napakalamig. Yeah. Tsaka kaya nalulusaw agad eh, no? Kasi positive 1.
when I'm done. Kuya, sakit ko. Makakuha ko ng paper cut. Tatanungin ko nga ka ako kung masaya ba o ano pakiramdam. Hindi na kailangan tanungin. Kita naman. Bumalik ang mga pagkaisip bata. Okay, bata pa naman yan. We're 12 and 13. Diyan, ganda kasi wets, no? Pwede mo siyang gawing bola. Ilang araw pa bago ang trick or treating natin? Halloween. Next week, Friday. Ay, next week, Thursday ng gabi. Ilang araw pa? Ano bang so, date ano niya? Ba 21 yun, di ba? 10 days pa, no? 10 days. Expect mo lalamig pa yan. Ngayon pa lang yan. And check natin sa forecast. Oo, ngayon pa lang yan, mga positive 1. 10 days from now, patindi na yung lamig niyan. Palaging malamig na yan, lalo na sa gabi. Kaya pag nag-trick or treat, ano, sakit sa kamay, tsaka sa paa, may talaga. Nakalaro ko talaga si Janzek. Naka-sando lang. Oo, ano? Naka-Luffy. Ang hirang pangit dito, ano, mag-trick or treat sila. Gusto mo mag-costume ng maporma, kaya lang, halimbawa, Ninja, Luffy. Ang lamig-lamig ng panahon. Wait lang ha. Kami ni Kuya Kylo, okay, kasi amin, cloak. So pwede kami maglagay ng napakakapal ng jacket sa loob. Kasi baggy yung amin. Eh kaso, yung iba costume, ano? Kaya nga, si Luffy, naka-ano, pang-tropical. Pagdating ng sobrang lamig na, si yung mga Luffy, magbabalot na ng ano, kaya kasi ang lamig eh. Ano kaya ang mangyayari, ano, sa trick or treat? Pero doon na lang ulit tayo sa dati nating puntahan. Sure ball na dun eh. Marami tayong collection dun eh. Wait, Daddy, what about their apartment? Hmm? So much candy from their apartment. Sa apartment? No, they're not gonna give us too much kids. Paano yun? Mga ngatok tayo sa mga pinto ng apartment? Ganun ba yun? Hindi, walang trick or treating dun siguro. Sa mga bahay-bahay lang. Mag-check kayo kung mayroon check or treat. Oo, kapag mayroon mga door na mayroong nakalabas na lalagyan na ng candies at saka chips. Nakita ko mo sa TikTok sa apartments eh. If you're 21 above, knock at the door. Pag hindi, they're just gonna give you candy, grab one. Pag 21 above ka, ibibigyan ka ng tequila. Ayun, snow sa sahig. Ayan na! Yan na ang winter! Nangangatok na! Nangangatok na si winter. Kuya Wax, pag nakailang snow na ganyan na hindi tumitigil na, mananawa ka na lahat, kulay white na. No, pinasan ko sa repair shop. Bye-bye! Ayan, nag-snow pa ulit, oh. Pinasan ko sa repair shop yung instrument ko. Alin? Repair shop. Bakit? Kasi eh, alam mo yung, diba, sa pinky, may ginaganon pa sa pinky. Hmm. Pag ginaganon ko, eh, nag-i-slide siya pa ganun. Tulus. Pero sabi ng teacher namin, eh, normal lang naman. Pero easy fix lang daw. Pero bibigay pa sa akin next week, eh, ma-assignment kami. Yeah. Eh, sabi niya, eh, I can extend your assignment however you want. Eh, kasi, yung mga instrument na pinahihiram na ganyan, yung na totoo. Yung ano. Laspag na laspag na yan. Mm-mm. Kasi, syempre, taon-taon, kung sino-sino na yung pinagpasapasahan yung mga instrument na yan. Kasi dyan kumikita yung ano eh, yung shop. Galing siya sa Long and McQuaid, di ba? Yeah. So, yung school, sila na mismo yung may contact dito sa Long and McQuaid. Kumbaga, bultuhan na rumerenta sila ng instruments. Sa mga estudyante, binabayaran nyo ng magkano? $100 per the whole year. $100 for the whole school year. $100 per year, mura na din, ano? $10 a month. Oh, $10 a month. Sama na yung mga damage na ano, maliit. Okay. Libre yung gawa, di ba? Libre. Pero pag intentional mo ginanon, oo. Eh, ikaw magbabayad, bahala ka na. Kasi tama lang, kasi wear and tear na yun ng mga gamit na marami nang gumamit. Luma na. Marami ng mga bahay na nag-design guys ng ano, ng kanilang mga pabongga for Halloween. Iba talaga dito. Magdi-design muna sila ng Halloween and then after Halloween, tatanggalin nila, papalitan naman nila ng Christmas. Doble-doble gastos. Para sa akin na ako, hindi na. Kung halimbawa, may bahay na tayo dito, hindi na ako para mag-design kung
pang Halloween. Gusto ko Christmas, September pa lang, Christmas agad, no? Daddy, we don't have to decorate the top floor. Pag tayo may bahay na, September pa lang, pag silip ni Jose Marichan sa TV. Kaya nga. Ay, ano na tayo. Christmas na yung i-design natin. Sasabihin ng mga pusi, ay, ng mga batang pusi eh. Yo, why is it already Christmas? Did they forgot Halloween? Ito. Ito ang advantage natin ngayon, kuya. Diba? Hindi na maiiwanan sa labas si Bullet. Masusunaw yung snow. Yung mga maliliit, konti-konting snow na ganyan na napunta kapag sinusundo ko kayo, malulusaw pa. Nakalimutan ko, nag-snow nga pala. Snowy day nga pala. Papasok ako ng trabaho. Nakalimutan ko, ayan. Ay, malilit pa. Back to reality. Living in Alberta, Canada. Laging first owner pagdating sa snow. At sa lamig. Message ko kanina yung friend ko sa Ontario, sa Ottawa, naku. Hindi pa daw welcome sa kanila ang snow. Sabi ko, wala kaming choice. Nasa Alberta kami.